Dalawang menor de edad nagnakaw ng mga alagang kambing sa Manaoag. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Huli ang dalawang menor de edad matapos namang dekwat ng mga alagang kambing sa bayan ng Manaoag. Ang 62 anyos na may-ari ng mga kambing agad na sumangguni sa otoridad matapos na mapagtanto na nawawala ang dalawang alaga nito sa pinaglagakan nito sa madamong bahagi ng kalsada. Agad na nagsagawa ng follow-up at hot pursuit ang hanay ng pulisya at dito agad na aresto ang dalawang sangkot. Nakumpiska sa mga ito ang motorsiklo na ginamit sa pagtakas at isa sa ninakaw na kambing. Hindi na narecover ang isa pa sa ninakaw na kambing matapos na maibenta sa katayan sa halagang 2,500 pesos. Pansamantalang nasa ilalim ng kustodiya ng Manaoag Police Station ang mga nahuling sangkot para sa tamang disposisyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.